Kala mo tatamaan talaga eh. Kasi mako ko inihit ko na. Pilipan na to, Pampangas din. Sige. Tutukan makikita ako. Gabi na yun. 23, 24. 23. As usual. As usual. As usual. Nasa dulo. Siyempre, ganda na lang. As usual. Lagi lang. Bilangin nyo na lang doon. Ano yung number? Ito na lang yung wala eh. Baka dito na lang kami. Alayin ni Albert. Parang doon naman. Long hours of travel. So yung potential effect niya would be medical conditions or special needs must be monitored tsaka identified, as well as yung discomfort or even illness due to exposure to heat and sun. So yung planned action po is meron tayong medical doctor na kasama, si Doc Sarah, para magbigay ng immediate treatment, and then employees po are advised to bring extra clothes. Ayan. Andito na tayo. Kasi masyado pang mainit. Dora, where are we going? Kasi, actually, nakapag-check-in na po sila lahat. Kami na lang ang hindi. So, inutulog ko lahat kayo. Masasaya ka ganun. Ibawal ata dito sa grass. Yeah. Masyado mainit. Oh my God. What? Saan?
Sakit ang init. Ito naman pinapakita. Sobrang init kasi 1 PM na ng hapon. Wait. Papakita namin yung view. Ano sabi? Wala namang sinabi kahit anong oras po pwede kayong mag-swimming sa Asaya Hotel. Hindi kagaya ng ibang hotel na hanggang 10 PM, 9 PM, grabe. Ulitin mo ito naman. All pool users must be in proper swimming apparel. Swimsuit. Mukha dyan. Kaya hindi na kami maliligo. Sa dagat na kami maliligo. Diba? Gusto ko talaga ako. Ha? Papasok, hindi pa ako bumabalik yung kulay ko. Oh my God. Andito ko tayo ngayon sa... Wow. So, pwede sila sa dito. Hi, Rice. Marami na kami. Dito, pwede rin siya dito. Marami na kami naisip na pwede mong pagpaliguan. Ay, nabuhusan dito ah. Kala mo tatamaan talaga eh. So, papakita ko sa inyo yung room namin. Room 103. Or 101. Tcharan! Kala mo dito talaga nakatira eh. So, unang part. Ito yung... Sa isa. Ito yung drawer namin. Anong makikita dyan sa drawer? Ito. Ano yan? Bathroom. Wardrobe. Datay mo na bang gamitin? No. Pero may bala ka ba? Wala. Tapos dito, pwede kang maglagay ng mga gamit-gamit, gano'n. Tapos may libreng chairs. So yung room na to, good for 4 persons. Apat na chairs. Tapos meron siyang, meron siyang, ano dito? Timbangan. Kung gusto mo malaman yung weight mo. Yan, may timbangan sila dito. And then, eto ang kanilang video. Medyo may kalat-kalat na water. Ginamit na namin. Ayan. Tapos kita si yun. So far, okay naman yung CR. Ayun. Doon, may tabo kami. Pagka mo yung tabo. Yun. Ayun, yung shower. Bigay namin yung tabo. May bago kami tabo. Okay. Tapos, eto ang maging bed. So, apat kasi kami dito sa loob. Yun. Ang family siya. Tapos, walang view. So, yung room namin, walang view. Kasi nasa gilid lang. Tapos, yun naman sa table. The drawer. Pala. And then, merong fridge. Really fun ba? And, dito na, nilagay yung tubig. So far, pop naman. May TV, may libreng tubig, coffee. Yun. Okay naman. Pop naman yung tingnan natin yung iba pa nilang facilities. Sorry po. Sorry po. Abacus. Ano yan? Ayun.
Kamusta naman yung experience mo? Ayun, pang kid size. Kaya, pang kids yung namin. Paano ka makakalalan mo? Wag. Ay, vlog mo. Hindi ako marunong Maglaro kayo. Oh, pag-ping-pong kayo, Bert. Hindi ako marunong eh. Gusto ko malalag ka lang. Ping-pong billiard. Okay na. Hindi ako marunong. Ano ba na? Billiard? Bibigay ka namin ng pakita eh. Uy, konti na. Oh. Wala pa nag-upload. Ang init. Hello po. Ang init. Wala. Gagawa pa lang. Dandole ako. Hindi ka na nakasumba. May sumba. Nakawakulong ako. Dalas yung mga ganito, inihit nila. Ito hindi. Feeling ko ano to, Pampangas best. Look, balis best daw yan, bro. Sarap naman ito sino nakuha ko. Kahit ito na lang yung na-respond. Gusto yung pagkain. Pero malamig lahat. Kumusta Bert yung pagkain mo, Bert? May mga pagkain naman sarap pero karamihan hindi ko gusto. Parang kami. Parang kami pinili. Masarap naman yung hot choco. Hot choco na inantay namin ng ilang minuto. More than 10 minutes. Oo, Kuya Alan. Anong kinuha mo pagkain, Kuya Alan? Okay, lahat. At saka ano, kailan pa sinerve na breakfast ang beef caldereta? Kaldereta pa yun. Pero maganda naman yung view, di ba? Tignan mo. Ano, hanggang blue na lang? Oo. Blue na lang yung binayaran? Pakanega na itong reviewer. Ken, kumusta naman yung food? Masarap, lalo na tong pancit, masarap. Tapos yung tusino, masarap. Yung tosino, tosino ba yan? Ha, masarap, malambot siya, tsaka medyo matamis. Pag-jaya ka na. Ikaw, Jericho, anong kinuha mo? Naghanap po ako ng bacon tsaka yung hotdog. Bacon, kahapon may bacon nandun sa tinapay. Wala. Naubos na ako.
Masarap mo, masarap. Masarap. Ba't kayo, kumusta yung pagkain? Okay lang naman. Sarap naman. Nabulo ng alaway ni Ivy. Ha? Oo nga, kumusta Attorney Clarence yung pag-food? Okay lang, pwede. Pwede naman. Pwede. Ito. Bacon. Oh, vlogger ka, vlogger. Vlogger ni... Si ano din, si Jericho, naghahanap siya ng bacon. Kasi nga hindi pang... Kaya pala hindi sumama talaga si Ray. Kasi bacon. Oo. Kuya Alan, kumusta yung food? Kumusta yung food? Okay lang, okay lang. Hindi siya ganun ka masarap. Pero pag gutom ka, kahit ano kakainin. Tama naman.